Pali. Nakamuntak. Ay, sa iba pang ede, oh. Bakit may talit yun? Kaya nito. Tiklan. Ito na nga pong ginalagot. Taga porak. Wala sa sa buwan. Pali. Para ako soda. Mabalak na yung Bertino. Ito po ang Richard ng atas ng kiss. Ito ako birthday. 23 ako. Ayun pala. Basta na. Eto. Kilala mo pa ako? Oo. Kamusta? Di ba kayo yung professor? Hindi.